Ayan, kain po tayo. Yun kami lang muna nga dito kasi yung bata na na inaalagaan ni Mrs. kinuha nung tatay, papa niya. Ayan mga kaparing Jason. Ayan, good morning, good morning. Ayan. Pumunta ako dun sa Nuan. Araw ng Sunday ngayon, araw ng Linggo. Bumili tayo ng itatanim na talong. Matagal nang nagpapabili sa akin yung asawa ko ng pantanim ng mga gulay-gulay. Wala kasing sili. Sili pa sana yung request niya. Ngayon nandyan siya sa gripo, naghuhugas ng mga plato. At ako, nagluluto rin ako ng karning kalabaw. Tingnan natin yung reaction niya. Ano na pinapabili mo? Ha? Ano pinapabili mo? Bulong talong, tsaka sili. Wala man na. Tanghali na kasi. Ito na tanggal. Tanghali na. Flower for you. Tatanong natin ito. Ano din? Talong. Wow. 3 pesos lang yung isang Hindi po mura. Oo. Yung isang puno. Pwede na ba ito itanim daw? Pwede? 3 lang. Bumili ko ng 20 piraso. 20 ba yan? 20 yan. 20 po. 10-10. Diba? Tanim natin doon sa gilid. Ayan, magtanim tayo. Dapat sili pa sana. Sili. Para, yun nga yung kasabihan. Ang sili pala. Oh, okay lang yun. 1,000 ang kilo. Oh. Para pag may itinanim, Pwede na ba talaga itong ilipat? pag may itinanim, Masip. may bubunutin kasi tinanim eh. Diba? Mamaya tatanim namin yan. At tingnan natin yung iniwanan ko. Ay, madulas. Paano yung patanggal mo? Iniwanan ko na niluluto ko. Kalabaw. Shout out kay tatay. Tatay Inying, papa ni Kanoli, na mahilig sa karning kalabaw. Sinindan ko kanina. Sabay tumawag yung matanda. Pinapainggitan ko lang daw. Mahal kasi do sa sa kanila, sa Samar, sabi niya sa akin. Napakamahal daw nito. 400 daw yung kilo. Eh dito 100 lang. Patanggal nga nito. Saglit lang ma. Ayan. Pinapakulan ko para malambot. Paborito kasi ito ng asawa ko at paborito ko rin. Tatapon ko muna yung unang kulo na tubig. Hindi yung laman. Ayan. Linggo. Hindi ka bumili ng saging. Wala, di ako bumili ng saging. Naghuhugas ng plato. Bali di pa namin ginagamit kasi pangugas. Ito kasi malinaw to. Malinaw siya. Na medyo malabo pa pero noong kagabi nag-ipon ako ng tubig. Tirinay ko. Malinaw kaso may mga palatak. Nasa baba ng latak pero yung pinakang tubig niya malinaw. Kaya muna. Kailangan gamitin ang gamitin. Di ba ma? Ano nga? Hindi ko na Mamaya tanim na. Basagin mo. Basagin mo isa para matanggal. Lapit ko na ng basa. Ganito lang, ayan. Kasi na, i-try natin yung tanggal dito. Ito natin yung ating Ay, sorry. kaalaman nito. Ayun talaga yung gusto ko kasi may ito. Kailangan lang nito. Pag ganyan yung baso, Di ba tres lang to? Pero may ibang doon. tingnan mo kasi. Para sa susunod, alam mo na. Ano ginagawa? Pag di natatanggal yung baso na magkapatong, ilublob mo sa Tubig ay tubig. sadyang malakas ka lang. Hindi. Tsaka kailangan niya ng hindi lang sa malakas, pananalig. Diba? Yan, abang-abang na lang sa pagtanim namin yan. Ay, At sana mabuhay lahat. abangan nila kung mabubuhay pa. Buhay yan. Kaya natin magtatanim. Abangan nyo yung pagtanim at saka sa pamumunga. Mayroon tayong extra vlog. Extra vlog. Yan ang pinaplano namin dun sa lupa na nabili namin. Ayan Oo. may tayo. Dun sa lupa na nabili namin mag-asawa. Yan ang plano ko. Pag may pera, pabakuran ko yun. Pabakuran, tapos magtatanim-tanim kami. Tapos yung mga manok dito, ililipat ko dun para may easy content tayo. Tapos sabi ko sa kanya, gumawa siya ng gumawa siya ng niya, yung channel niya para yun din yung content niya. Diba?
Yun, paki-abang-abang na lang po sa paggawa ng channel niya at paki-support abang wala pa. Diba? Ayun! Ayan! Let's go! Ayan, tanggalin muna natin. Itatapon yung tubig. Tapon nga yung tubig. Tapos hugasan ulit. Tapos, salang ulit. Salang ulit. Ayan. Para matanggal yung mga sibo-sibo. Tapos, tubig ulit. Hugasan ko ulit. Ayan. Mura lang to dito. Magkano yung binili mo? Ha? Magkano? Tunggan lang. Yung laman, iba din ang presyo. Tunggan. 100 din? Halos parehas lang. Ay, 150 yung laman. Pero mura na. Ginamihan ko na para... Hindi sila pumesto doon sa San Juan. Hindi. Kasi alam ko, paborito mo to. Paborito natin eh. Gusto ko talaga yung sinabawan. Tapos may ganyan na. Ay, libas. May libas. At ito, Yung iba- na yan, Yung iba takot natin. nito. Ha? Yung iba takot nitong kumain. Bakit daw? Kasi... Makolesterol o nakakahiglag? Ewan ko. Hindi naman. Sa akin kasi, mas maganda nga ito kaysa sa baboy kasi ano lang ito eh. Kumbaga, Damo. damo lang yung kinakain niya. Wala Mas- siyang chemical. Parang kambing. No? Ganyan lang. Para yung mga dumikit na mga damo-damo ng pagkatay, matanggal. Tapos lagyan ulit ng tubig. Tapos ulit. Kasi masarap siya pag malambot ng gusto. Yung nag-ano, tatanggal niya sa ano. Hindi naman tayo magmamadali ng pagluto. Kaya ayusin natin, pakuluan natin ng gusto. Yung ano, sinasabaw, tapos lagyan ng libas. Saka kung may saging na saba. Ha? Salang ulit. Wala ko. Mga kumakain ng karning kalabaw. Sala ulit namin panggatong. Hayaan lang natin dyan. May laman pa ako dito na binili. Lalagay ko sa freezer. Laman. May pasobra pa yan. Dahil special ka, may pasobra ka. Diba? Sige na. Pulbereta na. Tingnan na to. Hindi, gata. Alaga namin manok. Kunti na nga nung umalis kami. Yung iba, mga nagsilayasan. Kasi wala na nagpapakain. Ito mga nakatali, manok ko ng anak ko saka yung isa na yun. Kung nakita nyo dati yung vlog ko na ano, na mga sisiw pa yan. Ayun na yung lalaki, yung kandang. Yung kalapati ko dati oh.
Mga alaga kong kalapati. Saan na yung iba? Nawala yung isang manok na naman. Hindi, yung lalaki. Paano mag-itlog yung lalaki? Yung hinuli ko dati. Ayan, ang plano namin doon. Nakabakod ako doon. Pag may bad na. Kasi yung iba nito ililipat ko ron. Kasi para ano, maglagay ng kulungan. Yung safe dito eh. Lapit sa kalsada. Kasi yung iba nasasagasaan. At sa atin pa yan. Hindi. Sa atin yan. Sa atin yan. Ato. Oo, kapatid, magkakapatid yan. Dami na ng manok natin, hindi na natin. Ang problema, ayaw magpakatay. Hindi namin kinakatay. Ayaw magpakatay. Wait eh. Dami, di ba? Yung mga pato nga, nilason kasi yung mga pato pa. Dami sana eh. Pili. Binibilag. Hindi nyo nag-itlog ito. Oo, may itlog yan doon. Kaya pag natapos na to, yung Tatanggalin. tatanggalin. Kaso parang nagpisa na nga eh. Di ba? Ano tapos na tayo magluto nung sinabawang kalabaw. Yun na. Kakain na kami. Wow. Luto na siya. Kainan na. Malambot na. Dalhin ko na sa loob. Kainan na. Wow. Natatakam na siya. Mahaba-habang panahon na din hindi ako nakakapil nito. Kain po tayo. So, wala. Mga viewers, lahat mga viewers, mga sponsor. Masarap kung may ano, kamuting kahoy na ano lang. Tsaka, Kunti lang muna ilagay mo kasi kung di na makakain ng matigas, dalawang. di sayang dumubli na lang. Sandok na lang. Ayan, kain po tayo. Yun kami lang muna nga dito kasi yung bata na ano, na inaalagaan ni Mrs. kinuha nung tatay, papa niya, kuya niya, kuya ni Mrs. Kasi nandyan naman si Bayan. Burrito. Busog na, konti. Gusto ko sana, Gusto dito mo. gusto ko sana magkamay kaso yung Kamay? Di ka di kayo nag-pray. Siyempre ako. Ito kasi na parang masisira yung koko ko. Nakagawa ng nede. Nanonood niya ako ng teknik kung paano gumawa ng nede. Sabaw. Parang sarap mag-gin ngayon ha. Habang day off. Parang kulang yung isang sige. Kain po. Yung iba di kumakain talaga nito. Sa akin mas gusto ko to kaysa sa ano, sa karning kalabaw talaga. Ay, karning baboy, promise. Dito kasing kalabaw, konti lang yung naluluto niya. Kabihira to. Saka masebo kasi. Parang baka. Di wala akong sibo. Sinapon ko eh. Hindi nga. Yung iba, hindi alam yung teknik. Ah.
Lalo na kung ano. Kung Ayos. yung ano. Hindi pa matanda yung ano, kalabaw. Napakasarap talaga yun. Gulay. Gulay na liba. Ang liba, pampaasim na. Pwede mo siyang kainin. Saka yun talaga yun. Yung bago mo. Grabe, tagpulan. Sa akin, yung ano, sakto lang sa akin yung ganyan lambot. Yung malambot ba dyan ng mga part? Ito, Wait lang. Sige na pala yan. yung nakakapit sa ano, yung lambot. Hindi ko na kukuha ng malambot. Hindi ko na kukuha ng malambot. Ito oh. Matigas talaga yan. Si mama naman yan, binigay kay baby. Hindi ko alam eh. Ito, Ano ba dapat? Bigyan mo. Ito, litid ko eh. Diba, di ko kaya. Pero yung litid, pag napalambot yan, napakasarap na. Kaya nga ano. Iipon tayong pang pressure cooker. Sensya na po kayo. Kasi kahit may sabaw, mahilig talaga magkamay. Tumalan sa mga kamay ko. Hindi naman sakit yung kamay ko. Magkakamay din ako. Adol kay Tatay Kalusit. At kay Mr. Waray. Paborito mo to. Oh, tignan. Yan o. Huwag mo kasama yung litid. Lagbat nga. Kasi nakakasama kasi yung ano. Yung litid nga. Pero pwede doon tinatanggal pag magluluto. Hindi. Kaya ito mo yung matigas oh. Ito oh. Ayun yung matigas eh. Ito oh, yung nakabalo. Ano? Sarap? Diba? Talaga, promise.